Summer vacation po ay dadagdagan po natin yan ng ating mga law enforcement activities. Like yung paglalagay na po natin ng ating mga police personnel and also ng ating mga force multipliers po sa ating mga tourist areas po. So lahat po ng ating mga PNP station commanders ay mayroon na po tayong direktiba sa kanila para po i-secure lahat po ng ating mga tourist areas, especially dating po itong summer vacation. Lahat po ng ating mga tourist areas, especially marami po tayong mga beaches dito, mga resorts areas, and also yung ating mga other tourist areas like in Kapupurawan, Burgos, sa Paway, and other known tourist areas po ay ating pong babantayan yan. Of course, with the help of our force multipliers and all the stakeholders po ng ating PNP.